itsura kasi. Yung mga bahay hindi na maayos ang itsura. Nakakaawa at mga puno, mga tanim. Nakakaawa ang nangyari. Kakalungkot ang makita ang mga nagsira ng mga bahay. Kakawawa naman ang grabe yun, natanggal lahat. Kapitan yan. Limit na siya na. Hindi yata. Ito ba? Atlantic naman siya. Madami na talaga, sira. Kita yung atok natin. Hirap yata makabangon. Atok natin. Ayun. Anong oras tayo pumila dito? 11 Nako. o'clock. Isang oras na tayo may dito. Ala, 1 hour na kami nakapila dito sa drive-thru. Ang dami naka-drive-thru ngayon. 11:30 kanina eh. Nakisali lang kami guys kasi hindi rin kami nakaluto kasi may nilakad kami. Tsaka isa pa, Look at walang that! tubig, 1 walang kuryente. hour na. Ayun. At wala pa kaming kuryente hanggang ngayon kaya minabuti na namin ang mag-drive-thru para wala nang hugasin, hindi na magluluto kasi kailangan ng tubig, ang kuryente. Hay nako, kailan kaya maibalik ang kuryente namin at mag-normalize na ang buhay dito sa Tagbilaran? Ay nako, may pag-asa pa ba? At yung bill namin ay dumating ang laki-laki ng bayaran namin. Kilala ko nila kayo kaway ng kaway guys. Kilala si Rich Kids, at least kilala. Nakilala nila guys, may mga nakakilala ng Rich Kids. Salamat. Mayroong bigas na dala sila sa amin. Oy, may bigas ka ha? Charm, may bigas ka. Messi. Wala dito. Nasa barangay hall dito? Oo. Sige, salamat. Thank you. Punta tayo sa barangay hall guys. Kuhanin natin itong 1 bag of rice, 25 kilos na bigay ng city government. Thank you so much mga nasa city government, lalong-lalo na kay Mayor Baba and our future Mayor of Tagbilaran City, si Ma'am Jane, may tukayo, may beautiful tukayo. Sana mahawaan ako ng beauty niya at saka yung kabaitan niya. Ang bait niya, ang ganda na nga, mabait pa. Ayan, itong mag-asawang to, believe ka. Yan, I'm proud to be a constituent of Tagbilaran because of them. Kasi talaga namang idol ko yung mag-asawang yan, talaga. So, eto guys, pinuntahan namin yung main switch or main yung main opening button of our tubig, our water, kasi yung faucet natin bago kami umalis ay may nag-drop na very little naman, parang ihilang ang lakas ng tubig. Pero sabi ko, dahil may umagas na, isara muna itong main kasi bakit ganon na meron kaming bill na ang laki-laki ng babayaran namin sa tubig, samantalang di naman kami nakagamit since December 16 at mahina naman kaming gumamit ng tubig, pero lagi-lagi pong mataas ang aming bill. Kaya isara na namin ito dahil nakapag-ipon kami ng maraming tubig namin guys. Ang layo nitong switch ng aming tubig at saka yung Metro Sun, yung kung saan makikita ang meter reading. Ang layo sa bahay namin. Ang layo-layo. Ayan, tingnan nyo. Isinara muna niya para matest namin kung talagang yung kanilang meter reading ay function, para ma-experiment namin na sarado yon ay sisingilan pa rin kami ng malaki. Bakit gano'n na hindi nagbabago samantalang minsan di namin gamit ang tubig? Ganon nga. At saka ang meter reading ay kailangan sana, ang metro sana ay nandun sana sa bahay namin, nang sa ganon ma-check din namin every time, anytime na gusto namin ma-check, diba? Pero ang layo naman, ini-request na namin dun sa office nila, hindi raw pwede, kailangan daw dyan nilagay. Huh? May kuton 20. Kahit na sinara mo? Ala. Hindi kahit na hindi walang umaga sa tubig sa atin. Ibig Bakit sabihin, ganon?
Meron nakalinya Ay, sa atin. ano ba yan? May nakalinya. Tapos, may nakalinya yung ibang connection. Ngayon, tayo nagbabayad ng consumption nila. Ganon. Ganun din siguro. Dahil bakit? Guys, kukunin namin itong aming share na relief goods dito sa Barangay Hall. Ayan. Saan namin na-claim? Doon pala. Okay. Purok 1, sir. Oh, yes, sir. Oh, yes. Okay. Thank you. Dito tayo. At matitikman natin ang relief goods ng Tagbilaran City. Napakababait nila at bigyan tayo ng 1 bag of rice. Oo. Ayan. Sige, thank you so much. Sige. Let's go and get it. Di Rita magkuha. Kanya-kanya kasing purok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan. Arrange doon. Isa. Okay. Ang magkuha na to tanan undoy. Diara siya diay maghatod. Guwapo man dito gadaan ato bugas. Okay. Here it is. Thank you. Thank you, sir. Ayan. Diara. Diara, sir. Thank you kayo, sir, ha? Salamat. Okay. Tayo dito, guys. Bili tayo ng lansones. Ako namataan ditong lansones. Dito. Meron dito eh. Wait lang. Eto. Pila yung kilo? Ha? 100 ma'am, 100. 100? Papalita ta. Ilang kilo ma'am? Duha lang. Ay ka na to eh. Ay ka na. Ayan, anak, kay madaot ang beauty. Ayan. Ala ko. Kana mo akuan, vendor ng hinlo. Very good. Tagpila yung mangustin ng 20 ma'am. 120? Gano'n dili? 100? Ha? 110? 100. Sagay po tagduha, Rino nga? Aning mangustin? Tamis ba? Oo. Be mo tala o kuno ta. Sakto ba? Kuwang pa. 100. Ano? 2 kilo ra day. Oh. Walang kuryente, pero at least meron tayong ito guys, yung ano? Mangustin. Medyo maliliit siya pero okay na rin. Pagkibiyak mo nga. Tingnan ko lang ang laman niya. At tapos ito, bumili kami ng 2 kilo niyan, lansones. Tapos, ito, malunggay. Kumuha kami ng malunggay namin dahil marami akong biniling matagal na kaming hindi kumain ng ganito guys, yung kabibe. Ayan, kabibe. Tapos, bumili na rin ako ng hipon. Alam yung hipon ngayon, 420 pala ito. 420 yung ganito kalalaki guys. 420. Bumili ako 1 kilo para hanggang bukas. Wala kaming refrigerator. Kaya lutuin ko na lang yan ng yung dried. Pa-dry na lang ang luto ko para hindi madaling mapanis. Pakibukas ito, Papa. Oh, parang masarap kasi malambot. Ayan, ganda, sarap. Yummy. Sarap. Ika. Ang sarap. Tamis. Matamis na maasim na ang sarap. Ano gam? Sarap. Ito naman. Tikman ko rin to. Biyakin mo rin. Kasi first time namin kumain ulit nito ngayon lang. Magmula nung kailan ba yun? July? Yung nagkapanahon na may ganito. Mambahaw na ko ang tamis, ang sarap.
Ang sarap ng laman niya, guys. Oh, kita mo? Ang sarap. Ang tamis. Sarap yan, oh. You eat this. Sweet and sour. Sour and sweet. Sweetie and soury. Okay. Yan ang balita ko. At maghimay na ako ng malunggay at kakain tayo ng hapunan na healthy seafoods, shrimps, and kabibe. Yay! Tapos, hindi lang yun. Meron akong pinakuluan dito na alam nyo kung ano yan? Kasi hindi ako nakakita ng kangkong for how many days ako naghanap. Yung talbos ng kamote ang nabili ko. Pero okay na rin, no? Diba? Ayan, oh, talbos ng kamote. Sorry guys, wala kaming ilaw.